We don't worry about tomorrow. We just do what we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Hi Dong! Good morning. Nakaluto na pala akong breakfast, guys. First day of January, Dong! Happy New Year! Ay, yuko siya. Uy, niluhuda. Gumanon siya, nakidaan. January 1 pala. January, yeah, January. Guys, 2024. Ayan. Kami-kami lang. Saan ka? Dito ka? Dito ka, Holly. Dabog po. May nagdadabog ka. Ang dami yung nakakain. Tapos na siya. Lang ng ano, taon. Ang dami niya nakain. Tapos na daw siya. Tapos nakita niya. Ayun, kumain ulit siya. Sabi mo kasi ang sarap ng egg ng May salt. Kasi yung, pa natatry yung egg kasi nilagyan ko ng salt. Yung yolk ang sarap. Tapos na siya. Ayan. Kakain ulit. Tapos na sila Holly tsaka Sak. Ito yung egg ko. Ikaw, ano? Uy, sarap sana itong fruit salad. Give it to mama. Give it to mama. Ano sa'yo? Yung fruit salad na iwan namin sa ano. Come on, give it to me, love. Naiwan namin sa shed. May ano pa tayo doon. At least may moscato pa tayo doon. So hindi na tayo magdala. Yeah. Meron pa tayo dito. That one is skin. Ang sarap talaga ng may asin. Sarap ng fried rice. Kaya nga, ang sarap ng Pula lang. Wala to. Garlic ano lang to, guys. Asin. Tapos yung lagay ang konting chicken powder kasi yung vegeta nandun sa ano nga. Nandun sa caravan. Oo, sa shed. So, kailangan na lang talaga. Dalawa na lang pagbilhin mo ng lahat para Para doon. Kasi isa doon, isa dito. kaya doon na yung isa. Yung rice cooker, dalhin ko dahil. Yung rice cooker, nahihilo na. Yeah, that's heavy. Ano yung? Kettle? That one is alright. That ball, you can play with that one. That's not heavy. That's not heavy. You can have that one. Mabigat ba yung bola na? Ay, hindi. No. 1 kilo. Okay lang. Hindi, at saka hindi naman siya yung... Kaya sabi niya, not heavy. Gusto ko itong patikim kay Danny Boy. Yung nakuha natin sa ano? Ano namin? Buyer. No. Oh, bigyan. Isa lang daw. Hindi, tatlo kasi marami to. Dan! Yes. Here. What is it? The prawns. And then what? Vinegar? No, lemon. Lemon. I see you. Lemon? Yeah. You like, oh yeah, I have lots of lemon. Yeah. Lemon? Really? Yeah, I just tried some. Oh, lemon siya. Si John, that one, the sauce. Good luck. Nagigisa na ako ng mga sibuyas para sa afritada. Pinipili ko kasi yung iba dito gagawin kong barbecue. Touch, oh my bad. Keep it real with me, though it is so true.
Tulong be, ano pa? Wala na. Yan na? Wala na. Kasi yung maya-maya ko na yung voice. Kasi gusto niya. Ay, mamaya-maya na lang. Ito sa chair. Inom ka muna. Sabi ko, hati kami. Hati man! Cheers, guys. Cheers. Alcoholic ko kong friend. Mas ka lang yan. Don't wanna go home alone tonight. 보내지 않겠다고 말해. Tell me that you feel it too. 너와 함께 있으면 난 몸이 뜨거워져 all night. Just wanna feel your touch. 조금 더 가까이. Tell me your name. Tell me your name. Tell me your secrets. Don't worry, I'll keep them. Tell me your name. Tell me your name. Do you wanna tell Tita Mana your sports? How's your sport, dog? Tell Tita Mana about your sports. How is it? I kick the ball like this. Ah. So, Tita Mana, you kicking the ball. Ayan na yung afritada natin, guys. Ako na lang yung nakapajama pala dito. Nakaligo na sila. Kasi na yung... Si Ayon, oh. Dumaan. Pajama din. Pareho yung mag-ina. Nakapajama. Ito na. Dadali namin to doon You sa kick the ball like that. Oh, shoot Tita Mana. How? How? Wow! Drop, okay. Ano ba? Every week? Friday. Every Friday, different sport? Every 2 Friday. Every 2 weeks. Iba-iba. Iba-iba. So, dalawang Friday, same. What? Okay, continue. Yeah, feeling ko tama na tumanay eh. Again. Sa barbecue ba? Pero sa isang stick, dapat 3. Ulit naman. Nakita mo bang stick natin? Nakita mo bang stick natin? Ang layo-layo. Dito yung isang fork. May space. One seat apart. Lagyan natin tomato. Yung para sa para sa kanila. Oo, diba? Lagyan ng ano. Or cucumber. Hindi na yung bata. Gusto ko na magtusok. Mama, hindi pa yan itutusukin. Mama, Kaya, ang tagal ko. So, doon to susukin. ako Wala naman. na talaga. Mag-rainbow na talaga itong suot ko. Lamutakin mo yan, Day. She's due for a fade. Right? Yeah. Again? I think Oh, so. sa bag, yeah. Because she's been holding it for an hour, more than an hour. Yeah, plus she had a sleep before I put her to sleep in my arms. But that's okay. I can hold her again. Extend it a bit. I can hold her again. It's 3:30 now. Magluluto pa pala ako. Langling! Anong hanap mo? Yung creamy garlic rice. Di ako na nga nito. Oh my God. Sige nga, anong gagawin mo? Lagyan to ka to. Oh, di. Soy sauce. Soy sauce. Barbecue tomato sauce na daw siya. Ano lang? Anong gagawin para sa garlic prawns? Anong i-ready? Garlic. Hindi, ano po? Garlic powder lang. Sus. Dali lang yun. Tapos ano pa? Yun na. Tapos na. Garlic powder lang, ipabudbud mo na. Hindi, tapos na. O meron ka pang luluto. Wala na. Tapos na. Kaya, mamaya na yun, huli natin yung kasi yung barbecue, lulutuin nila nung oras pa. Oo, tapos ano din, dalhin natin barbecue natin. Ang barbecue mo. Dalhin mo? Or ayaw mo? May uling ba ako dyan? May uling ba? Wala lang ay. Kasi baka wala kang uling na. Tingnan ko nga eh. Kasi pwede naman siya i-ready ka rin. Oh, pero iba kasi pag doon. Ano yun? Ate. Ako, hindi ko naman yung mapapansin. Same na. Ayan, pinapatusok ko na siya ng barbecue. Ako naman ang gagawin ko ay eto. Babalatan ko kasi yan yung gagawin kong creamy garlic prawns. Tapos meron ako dito. Yung barbecue. Nakakuha tayong hotdog, diba? So, para sa mga bata, barbecue nila. Luto na pala yung ating creamy garlic prawns para sa steak nila. Ayan, yung sauce para sa steak. Guys, dito na pala kami sa ka-stop lang namin dito sa shed. And dala-dala namin lahat ng niluto ko. Namin pala ni Reyes. Okay. Medyo malamig. Ayan yung book natin, ayan. Bouncy lang siya. Hindi ko yan sinuklay. Inano ko lang ng aking kamay.
Ayan na yung ating mga kasama. Come on, go to Tito Jan. Go! You see the doggies there, Baba, in the car? There. Look. Hi. Dito si Sophie. Ang ano... Hi, dog! Ah, yan si Dong. Wala pa pala siyang luto. Maglilinis pa lang siya. My... Kami, ready na tayo. Mauna na tayong kumain. So, nakakadil agad dun sa legs ni Tito Jan. Nakita mo? Nakayakap. Hindi ko alam kung na-capture ko yun, pero pumunta siya kay Tito Jan. Hinakap niya agad yung... Umuwi pa kayo para kunin to. Talaga, ang independent woman. Kasi sila dun sa loob. Hindi pa nga nagba-barbecue. Hindi pa. Yan yung parang gas. Jiffy ang tawag. So siya mag-ano dyan, maglagay. Lumipat kayo dito kasi mahangin dun sa kabila. Not all. Yeah, Mario. Oh. Ang dami. Jiffy daw ang tawag. Jiffy. Pero wala naman nakalagay doon. Ano sabi mo? I kept calling it Jibbits. Jobs. Uy, ano yun sa Crocs? Kuya, say hi to my vlog. Wonder why they never. You know, mommy, they're bashing mommy because they can't. Yeah, because they can't see you. Tell us about your girlfriend. Do you have a girlfriend? Except before he did. Do you have a girlfriend? Oh, now you're gonna show. Yes, she did. You do? They made it up. I actually hate them. Wala. You sure, yeah? Let me know, okay? Does she have a girlfriend? Apoy na yung aming barbecue andun. Gumamit si Jan ng what do you call that, Dan? Air compressor? Sorry? Is it air compressor that Jan? That was the air compressor. Para lumiyab ba yung ano? Full compressor. Yeah. May machine siya dito. Para, kasi nagpapaypa. Ayan no, ayun na naman. Meron siyang blower. Blower. Ayun do. Blower niya naman. Sauce? Haluin ko lang. Maglalagay ako dito pang brush dito. Kasi eto yung para mamaya kung gusto pang after ba maluto. Dito kayo magsasawsaw. Ayan yung barbecue sauce natin. Ang bango. Yung surf and turf ay yung cream garlic prawns nandiyan sa jar. Yung pay-pay ko. Luto na tayo. Hindi, anong gusto mo? Hotdog or laman? Hotdog or laman, hindi. Nainit na? Oo. Ayan yung, di ba nagamit pa natin yun? Kaya na eh. Kasi magsasawsaw tayo dun. Hindi na maanghang guy, yung sauce. Yeah? Kaya nga eh, sa ano lang yan? Una, parang hindi ko pa na. Magkano kaya? No, 25, no? Hindi, 20 na nga yung sa kapatid ko. Ang nipis-nipis. Na pesos? Oh, yeah. Oh. 25. Mahal yan, uy. Nakakapal yan. Alright, go on in, Mom. Good. Tapos nga may butas yung leggings ko. Barbecue. Ay, barbecue kayo. Hey, barbecue? Say baby. Say it, baby. Ayan. Mainit. Ayun na pala guys, yung barbecue. And si Sak kumain na. Binigyan ko rin si Dan na isa. Pinatikim ko. And yeah, masarap siya guys. And ito yung dinner ni Jan tsaka ni Dan. Tsaka ni Charlie.
Hi, Max. How's your holiday? Good. Ay, Max, look, your favorite. Come here. Not the fried rice. This one, remember? The sticky. So you have that tonight. Gustong-gusto niya yung fried rice ko. Careful. Hot. What you gonna say? Thank you. Hot. Blow. Blow. Here you, ate. Kanina na hindi hot. Ayaw Hali. It's not hot. Ate, Ayla. Ayla. It's alright now, baby. It's alright now, baby. It's not that hot. Good? Good? Which one's better? Before. Laki nang nakagat ka before. You want some? Okay. Wait. Look, mommy. Bite like before. Wait. Wait. Sarap kaya. Ay, look. Yung sarap. Mommy, I like this one. Wait, Make my photo. Okay. Make my photo. Shit, ang sarap. Jang. Kumakatingin man to sa akin. Nakala mo. Try alo. Bite. Johnny, you want a taste of the barbecue? Taste of the meat's good. Ang tinder. Yeah. It smells good. Yeah, no, I'm right. You had it. I've got a porterhouse. Ah. Arlo. Look how hot she is now. She's working. Yeah. Thank you. Gusto. Yeah. Ano daw? Nahanap mo yung prawns. Akala Yes. niya prawns lang. No, it's a creamy garlic prawns. I'll put her down. Si TJ ang nag-dry ng hindi naman, di ba siya yung katulong niya kagabi? Ayan, kakain na sila. Luto na. Oh my God, Sak, we have a lot of food here. And then you're not hungry. After forks, Joan, whereabouts do you get those? Not sure. Knives and forks? Where would they be? Oh, yeah. Here. What's that, Papa? Oh, you want prawns on your garlic sauce? Yeah. Ayan, sarap ng ulam nila. Mayroon naman tayong barbecue doon. There's still a few more in there. But... Yeah, that's a lot. Sarap. Kain pala kayo, guys. Ayan na, meron pa ako doon nakasalang. Meron pa? Meron, 3. Pero hindi ko inubos kasi wala naman masyadong kakaan. Ang sarap, guys. Ayan. Nice drink, baba. Tapos na pala kaming kumain and hindi to na-touch kasi ang daming food. Ayan, yung tira pang tibon. Si Sak, ayan, Saki, nagba-barbecue and rice siya. Dito siya kumukuha ng rice. Oh, thank you, kuya. Pinakuha ko to kay kuya kasi malamig na. Ayan. Kami tapos na. Ayan na yung mga pinagkainan. Hoy, plinatuhan niya na yung ano. Ayan na yung ramen niya. Hoy, wrong. Daw. You have to take the white thingy off. Yep. Kind of fish, right? Banay! Hoy, yung pink. I need more than this. Do you have a longer bit? Nag-eat ako ng biko kasi si Max, favorite to ni Max. Si Holly din gustong biko. May fruit salad din pala tayo, guys. Mag-fruit salad si Dan tsaka si Jana. Oh, is this yours? Okay. Gusto ni Max, yung binigay ko. Okay, bus na ni Max. Sobrang busog na kaya yung biko. Si Holly, nagbiko siya tsaka nag-salad. Ng mga bata. May tira pa kayong barbecue. Hindi ko inubos lutuin kasi ang daming pagkain din dito aside sa barbecue. Ayan yung tira. May border ditong isa. Yan si Max. Dito siya matutulog. Alis na kami. Alis na kami. Ayan na naman. Impake na naman kami. Si Indy ando na. Ayan. Mabi ko ang putla ko na. Dito na pala ulit kami sa bahay and dinala na namin yung
Yung lobster. Ito yung niluto ni Jan. Yung isa dun sa pinakita ko sa inyo, but ito luto. Ayan, ang laki. Bukas, gagataan ko na to. Ang ginagataan ko yung hilaw kaso, si Jan niluto niya to nga. Kasi akala niya kainin. So, ang daming pagkain kasi kaya hindi na siya na ano. Ngayon na lang. Bukas. Kain namin to bukas. Hanggang ko lang siya to. Yeah. Guys, 12 o'clock na. 12 o'clock, exacto. Oh my gosh, dude. Wala. Ano tayo na tayo? Ayan. Ito pala yung Sip to Glow. Yung ko palang napakita sa inyo na iinumin ko. Pero iniinom ko na siya. Yung pinatry ko kay Sisi. Sarap. Lalo na pag linagay yung sa freezer tapos nag-icy-icy. Sarap, diba? Yeah. Passion fruit yung flavor niya, guys. So, yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Night, sis. Bye, good night. Malaki ang camera. Uy, ano na siya. Huwag kayong mag-alala. Mapapalitan din natin ito. Ganda na yung lashes na bukas. Sino nga ito? Anong gagawin natin? Ikaw, pili ka nga. Ito natin lang si Eliza. So, asan yung freezer mo? Ay, guys, nag-good night ako pero magpapalagay ko ng eyelash. Oo nga. Ayun, wala yan. Kasi hindi pa ako marunong. Parang wala pa nga, nagluluha na. Wala pa talagang nangyayari. Luha ka na. Wala ka pong yung tubig. Umayos ka dyan. Libre na nga. Anong gagawin ko? Tingin ako sa taas? Taas ya, taas. Sige. Dami ko na. Magsabi ka, baka allergic ka sa glue. Nakatry ka na ba magpa-eyelash extension Oo, before? tayo. Di ba lahat tayo? Kasi ilagay ko dito sa... Ano siya? White lang or itim? Itim. So, ano lang to, very... konti lang yung nilagay. Dumidikit na nga eh. Sige lang, magkuhain mamaya. Kasi ano, hindi ako Huwag kang lalayo. Parang buang talaga itong dikitan na. Nung namikit na sa baba. Yeah. Tapos nagising sa Wala na! Bumaba. Anong sinabi mo? Di ate ko. nagising si Mamay mo ako. Tapos ito yung Guys, nagluluha na siya. Ayan, ayan, padikit na. Masakit ba? Hindi. Hindi nga. Oo. Tawa lang ako kay Arlo. Baka tawagin ka mama, hindi ka matapos. Ganunin mo nga. Dumidikit sa baba ka. Hindi lang magandito eh. Init na. Pero hindi ba maano Uy, sa... dumidikit talaga. Ay, okay. Ay, ano ba? Dumidikit. Luha siya ng luha. Parang buang. Dahil binikit siya dahil. Baka masarang mata. Masasarap talaga ang mata. Dapat ito. Wala kayong ulam bukas. Hindi ah. Ba? Dumikit sa baba ang lashes. Nung feel ko nga. Yan, dyan. Pero dito hindi. Oh, yan. Ayan, meron lang isa. Tingnan mo nga muna. Nakikita mo ba? Pero ano? Oo, tapos dapat kasi mabilisan to. Nilagay na agad yung ano. Ano? Dumikit ba? Ano lang, okay na. Siyempre, pag bumababa, kanina, dapat ba hindi mag-ganong-ganon? Ewan ko sa'yo. Paano ka ba? Ha? Steady ka lang? Oo, steady lang ako. Hindi naman dumikit sa ilalim. Magano siya kasi hindi siya mabdi. Hindi mahapde?
Ayan, ayan. Hindi ba na-feel? Hindi mo na-feel? Hindi. Ay, that's good. Idikit ko lang lahat tapos. Malases, ang ganda. Uy, ang ganang, in fairness, magandang kamay mo. Pwede ka na talagang mag-open ng shop. Beauty set, kasi di ba ang iba? Tapos wala na tayong ibang ginawa. Kundi tawa lang tayo ng tawa. Tapos uy, hindi po pantay yung ano ko. Tapos ikaw lang din naman customer ko. Nagluluhan lang tayo. Oh, hindi naman. Baka wala na yung glue kasi naluhaan mo na. Pag yan natanggal bukas, hindi ko yung kasalanan. So, kung nagsabi-sabi na mas maganda kasi hindi ka babasa. Tapos iyak naman pala. Ano, maganda ba ang ano? Maganda. Hindi mo ba nakikita pa? Makita ko mas darker na May dito. dalawa na. May dalawa na akong connect. Okay. Kasi hindi walang tumutusok. Wala. Sabi ka agad kung may tumusok Walang para... dumidikit oh. Dumidikit, oo. Pero walang tumutusok. Wala talaga yung, di ba yung, shit, Kaya nga. pag may spike, di ba, yung nagpapaano tayo. Yeah, bilisan natin kasi si Arlo. Kaya nga, baka maghanap yun sa'yo, hindi ka matapos. Dito ko na lang ilagay kasi. Dapat gamitin din natin yung glue mo. Yung glue niya sa talaga ba? Paano na lang? Before sa end ka talaga naglalagay. Before dun marit sa ano? Waterline na ano? Ano yung ginagamit mo? Oh my gosh, sis, ang ganda na. Tingnan mo nga, tatlo na. Tatlo na lagay ko. Ay, oo, mayroon na. Pero walang tumutusok? Wala. Okay, Pero nakikita ko sila. yeah, kita. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but